Gusto mong matutunan ng ganong effects, wala kang ibang gagawin kundi panoorin ang buong video na ito. So yung mga katibay, no? So dito po tayo sa ating tutorial na about sa KINEMASTER, no? About dun sa intro, no? So sa nakikita nyo, no? Ito na po yung aking cut, no? Pero akin po i-explain sa inyo isa-isa para mas maintindihan nyo to. So ang aking ginawa po dito is, no? In-adjust ko po yung image ko. Okay? In-adjust ko po yung image ko kung saan ako tatalo, no? Tapos yung effects, no? Effects niya, not po sa kataas, no? Effects na to is labas, ito ay pababa, no? Palabas, ito is paloob. So, kinat naman po dito yung image na kung saan is ito po inilagay ko dito sa kabila. Yan, so lumabas na siya. Tapos yung akmang tatalo na ulit, no? Dito, kinat ko ulit siya. Kinat ko ulit siya dito, tapos nilagyan ko ulit ng effects. So, yan, oh, aakma na siya, oh, aakmang tatalo na yun. Aakmang tatalo na, oh. Pag aakmang tatalon, nilagay ko yung effects dyan, para, pagka, ano, kasabog, poke, oh, dito na siya continue. Diba? No? Tama ba? So, yun, no? Itong effects ito is nahanap ko lang siya, no, sa ano, nakita ko lang siya at saka dinownload ko. Yun, nawan ko siya ng ano, and then yun lang, no, maraming salamat sa panonood. Thanks for watching and see you in my next video. Kung gusto mo pa ng ibang video about nung nakita mo, just comment down below at gagawan ko ng video. Okay? So, thank you!